3 ng walking therapy, ganyan nakalima siya nung part 2 ngayon. Ito ulit yung part 3. So, watch nyo po till then yung part 3 na makakalima ulit. Ang total of 10 na walking steps ni Kuya Jaime. So, again, this is papalakas ng kanyang lower limb and the lower back at pagpapatibay ng kanyang agarang pagtatayo. So, watch nyo po. And then, yung aming part 3 sa kanyang walking therapy program. Ayan. So inaayos po natin yan kasi yung ano niya para mas fit yung short niya. Yan. Okay. Pero nakahanda po kami, naka-prepare po kami kasi naka-monitor kami sa any movement ng kanyang patela or legs. In any case, nakasuporta kami ni Ate Helen. Yan. Okay. Ayun, sir. Lagis na kami. Lagay mo ito. Taas mo. Very good. Ano ka muna? Warm up. Swing. Bukas ano, kay Manny Pacquiao, di ba? Warm up mo na siya bago lumaba. Ayan. Ayan. Lakas. Ano po, boy? Ayan. Ready? Sige, 1, 2, 3. Push! Tibayin mo yun mo, ha? Tibay, ha? Huwag bibigay. Tibay. Ito, supporta sa kamay, supporta. So, tulak, step, supporta. Step, balance, supporta, tulak. Tulak, dandan. Dandan lang, yan. Step. Step. Okay. Yan, supporta, balance. And then, position ka. Yan. Yun. Position mo, ha? Step, balance, straight body. Yan, tapos, i-exhale ka, ha? Okay, very good. Yan. Ganyan lang, kuya. Huwag kang siya nakukuba. Yan. Yun. Thank you, Lord. Yan, thank you, Lord. Nakaka-anim ka na. So, pang-anim na yan, ha? So, 4 na lang. Okay, step ka muna. Step. Step backward. And then, pull. O yan, very good. Nanda lang, pull mo. And then, step. Balance, balance, balance. Yan, balance. Then, dandan, pull. Oh, step body. Step body ka. Yan, o, ganyan. Tapos kayo, 1, 2, pull. Sige. Oh, dandan, pull. Very good. Okay, o, di ba? Pag-pull, pag ganun, ha? Pag-push, pag ganun, ha, kuya, ha? Pag-push, forward. Pag-pull, pag ganun, ha? Sige. O, pull. Tanda mo po pull. Yan. Balance, balance. Straight body. Straight body ka muna. Huwag mo nang upo. Yan. Okay, very good. Upo na ba? O, ganun ko muna. 5. 1. Huwag mong hindi na ito. 2. Okay, this is great, great, great. Ayan. Up. Okay lang yan. Okay lang yun. Hindi, okay lang yun. Ano natin yun? Okay na? Pakailan na po yan? Pangalim. 1, 2, 3. Push! Sige. Pito to, ha? Ha? Relax mo na. Madali. Relax mo na. Meron ba madali? Relax na. Chill lang. Oops. 1. Magkabulok-bulok siya. Kala ko ang gagawin mo. 2. Yan. Ang gagawin ko yung bulot ako. 3. 4. Diba lang? 5. Okay, sunod. Side body na. Para hindi makapagod. Mapalakas yan, ha? Then pull. Ayan, ha? Ayan. Push! Sige, push. Push! Push! Step. Step. Balance. Straight body. Straight body. Push. Step. Balance. Then straight body. Straight body ka. Then push. Yeah, good. Push. Step. Step a little. Step a little. Then balance. Then straight body. Relax. Tandaan mo, relax. Push. Push. Oh, di ba? Oh. Balance. Straight body. Straight body. Inhale, exhale. Thank you, Lord. Yan. Thank you, Lord natin. Importante sa lahat yan. Are you okay, sir? Ay mo. Ito. Nakakailangan na. 7 na yan, ha? Sige.
Step. Step, then pull. Pull. Hindi, push ikaw, pull mo lang. Yan. Step a little. Oh. Step a little. Yan. Balance step, very good. Very good, very good, very good, ha? Ano mo ng konti. Yan, pulang persa. Pag sanay ka na, kamay na nagamit natin dyan, di ba? Yung ganun na. Okay. So, palagay mo, kaya mong kamay? Dalawang kamay, kaya mo? Ha? Kaya mo? Sige, mamaya. Tapusin mo muna yung problem mo, ha? Ha? Oo. Waiting for network. Sinesend ko sa inyo, waiting for network. Tabi ko. So guys, try namin to. Makaka-step ka, ha? Teka, wait for network. Kaya ba? Are you ready, sir? If you're ready, let's move! Hindi mo kanya. Ano pa ba? Ay, jealous. Oh, yeah. Oh, ako ka dito sa akin. Ready, 1, 2, 3. Push! Oo nga, no? Tibay mo ng brat. Hawak kami ito, hawak ko, ha? Step ka, ha? Dito ka sa akin naman, oh. Ayan, sige, sige, yan, yan. Sige, step ka. 1, 2, yan. Step. Okay, dito kumawak sa akin. Yan, sige. Oops. Dali, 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 dali. Hawak sa braso. Yan, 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 yan. Yan. Okay. Yan, nandaan, huwag mo sa laki. Laki. Nandaan, ulit lang. Sige, sige. Hop. Yan. Hop. Okay. Hawakan mo ko, hindi. Hawakan mo ko. Okay lang? Step ka? O, sige, di na mo, sige. Okay. Very good. Tanda lang, huwag mo sa doon na kaya, ha? Sige. Yan. Okay. Oo, okay lang yan, narinig ka. Huwag kang bibigay, ha? Tanda mo, sige. Magbalas ka. Sige, kaya natin yan, sige, mabit na. Okay. May pagtikitan? Huwag may tikit, huwag may tikit, huwag may tikit. Balik mo, yan. Yan, keep balancing, keep balancing. Yan, oops, dali, tema na. Kaya naman tayo. Ay, huwag madali. Thank you Lord, sige mo nga. Bubuka na lang sa akin, ha? Okay, sige, di na mo ako. Yan, sa akin ka dumingin. Okay. Yan. Sige pa. Yan. Sige pa. Okay, push. Okay, huwag ka mangupo, ha? Sige, balance mo na. Huwag mo mangupo. Yan. Malayo ka ba? At teacher, marami na malayo. Lapit na po. O, kanti ba? Isa pa. Yun na. Sige, isa pa. O, muna. Upo na. Ganda upo. Upo mo na. Upo mo na, payaw mo tayo. Ba, 1, 2, oops. Bakas mo rin daw. 3. Nope. Tutulak mo ko. Umuha ka muna. Tutulak mo ako. Umuha sa'yo. Oo, mamaya. Hindi natin pwede present. Tanda mo, huwag ka ng persahan dito. So guys, nag-try kami ng medyo kaya naman. Pero dapat talaga danda lang, di ba? So, kunin ko muna yung palagalong ko muna, ha? Kailangan ba kasing galong mo? Ha? Kailangan, isa pa? Isa pa? Oo, wait lang. O, ready? Okay? Last na to, ha? Last na, tapos pahingan mo tayo, ha? Kasi baka mapersa ka, ha? Ready ka na? Ready? Natin kami, ha? Ready, 1, 2, 3, balance! Push! Ay, ang lakas ng kuya. Thank you, Lord. Kaya mo ba? Yung kanina ginawa ko diskarte, ha? Ibuka mo yung paa mo. Ibuka mo ganun, oh. Ibuka mo. Ibuka mo. Yan. Huwag mo siyang ikabit. Sige. Oh. Okay. 1. Very good. Okay. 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 Thank you, Lord. Okay. Hindi nakuha na teacher to, ha? Hindi ko na makuha na. Hindi nakuha na ng importante lakad ng teacher. Oh. Oh, sige. Yan. Hop. Yan. Bilang ka lang, ha? Okay. So, step, ha? Step. Backward.
Sige. O, balance. Sige, ganda lang. Sige. Sige. Yung pagtikitin. Yan, ibalin mo siya. Sige. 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 Dumidikit. Ibalin mo. Yan, ibalin mo. Yan. Yan. Tibay mo, Brad. Sige. Kung pagtikit ka, mag-step ka. Manina nga. Ha? Manina nga. Okay lang. Sige, huwag ka magalaan. Kasama natin Lord. Marami na tayo. Push! Push! Jaime, push! Yun na, lapit na. Lapit na, sige lang tayo. O, pega mo na. Okay. O, ganito ba? Pega mo na. Pagkapagod ka, step, di ba? Stop tayo. And exhale. Wala kang pressure niyan, Brad. Sige. Yan, Sige, lapit na. Kahit konti-konti lang, lapit na, oh. Sige. Konti na. Yan! Yes. Konti ba? Yan! Di ba? Sige ba? Yan! Sige ba? Okay. Relax ka muna, relax. Tayo. Tayo ka muna. Huwag kang gano'n, huwag kang lumakad, ha? Tayo lang yan, ha? Yan, tayo lang. Tayo lang. Upo na po. Upo na. Yan. Yes. Tapos tayo, ha? We're finished. Okay? Huwag mo higa. Ngayon, doon tayo lalakad. Tayo mo doon lumakad. Ko nakabit ng kabit. Ha? Oo, nakatay ko. Kaya mo? Kaya mo pa? Sige. Iwan. Pahinga mo na. Pahinga mo na, ha? Kasi wala patakin, no? Hirap. So ayun guys, yung aming walking therapy, na-train namin ngayon, di Kuya Jaime yung kamay. So, kailangan talaga ng power at timing, no? Timing, no? Timing Kuya. Diba Kuya? Ganun. 1. Ayan, ito. Power, ha? And 2. Power! Ayan, no? Power, oh. Di ba? So, eto pang nalilan. O, baliktad, ano? Ito lumakas, ano? Oo, eto nila. Parang nagkapalit siya ngayon. O, sige. So, mamaya. So, bukas, ang gagawin natin bukas, ganun lang muna, di ba? Para lumakas ka, ha? Ang tawag dyan, ipupapalakas. Ano? Actually, nakakalakad ka na eh, no? Ang kailangan mo lang, palaksin. Humina, no? Yung pag ganun mo, di ba? Ito, malakas. Pero pagka, ganun ka kuya, huwag mo ko-cross. Dapat, di ba? Dapat ganyan pa rin kuya, ayan, di ba? Ayan, o. Ganun pa rin. Kasi nga, cross mo eh. Dapak ka. Oo, ha? O, sige. At least, matry natin, di ba? Na nagtakad ka. Yan guys, so ito ngayong great improvement niya ngayon, September 25. So, nakaalala na ako, nayakbang na ni unti-unti ni Kuya Jaime yung kanyang mga paa. So, this is a great improvement and thank you, Lord Jesus Christ, nangyari dito kay Kuya Jaime that you have given us the power sa mga kamay. Again, maraming salamat po. This is Modelo Camping 2. At together with Ate Helen, ayan, at ang kanyang pamilya, mga kapatid, mga kaibigan, at yung good provider niyo po kay Kuya Jaime sa therapy ito. God bless guys! Please subscribe my YouTube channel, Modelo Camping 2. God bless po to all of you.